Ang salapi o pera ay anumang bagay na nabibiripika na karaniwang tinatanggap bilang pambayad para sa mga kalakal at serbisyo, pagbabayad ng mga utang tulad ng mga buwis sa isang partikular na bansa o kontekstong sosyo-ekonomiko. Ang mga pangunahing tungkuli na nagpapakilala sa pera ay bilang isang daluyan ng palitan, isang unit ng kwenta, isang imbakan na pagbabayad. Anumang bagay na tumutupad sa mga papel na ito ay maaaring ituring na pera o salapi. Isa sa paraan para makilala ang isang bansa ay sa pamamagitan ng pera nito. Dito makikita ang mahalagang personalidad, lugar, pangyayari, at iba pang bagay tungkol sa isang bansa. Kaya lahat ng bansa ay gano'n na lamang ang kagustuhan na mapaganda at mapagbuti ang kanilang pera. Sa video na ito mga kabarya ating kilalanin ang sampung pinakamagandang perang papel sa buong mundo. Kasama kaya dito ang isang libong piso polymer banknote ng Pilipinas. Halina at ating alamin. Ang pangungulekta ng mga perang papel mula sa iba't ibang bansa ay isang nakatutuwang libangan o gawain. Marahil ay makukumbinse kang simula ng libangang ito kapag natapos mong panuuri ng bidyong ito. Narito ang sampung pinakamagandang pera sa buong mundo. Ito ay ayon sa Banknote World. Number 10 The Comoros 1000 franc Bill Ang perang papel na ito ay pinarangalan noong 2006 para sa kanyang artistikong merito at natatanging disenyo. Inilalarawan nito ang isang sinaunang isda, ang Silacanth, na pinaniniwalaang naubos na noong pangpanahon ng mga dinosaur hanggang sa ito ay nakita sa katubigan ng Comoros noong mga nakaraang taon. Ang pagkatuklas na ito ay nagdala sa maliit na bansa sa Katanyagan at ang isda ay isa na ngayong mahalagang bahagi ng kanilang kasaysayan. May mga maliliit na paglalarawan ng mga isla sa perang ito na napapalibutan ng isang hanay ng mga kulay asul na bulaklak na nakatutuwang tingnan. Number 9 Canada's $20 note sikat sa mga kolektor ang award-winning na banknote na ito noong 2004. Ito ay walang iba kundi ang $20 banknote ng Canada na nagpapakita ng eleganteng portrait ni Queen Elizabeth II sa harap, at artwork ni Bill Reed sa naglalarawan sa kultura ng Hayden ng kasaysayan ng Canada sa likod. Ang larawan ng Reyna ay isa sa pinakamagandang larawan na nailagay sa perang papel. Ang ng ito ay nagambag ng malaki kaya labis ang pagnanasa ng mga collector at naging popular sa mga hukom ng IBNS ang perang ito. Ang larawan ng Reyna ay pinalamutian ng mga kahangahangang tampok panseguridad, tulad ng holographic stripe at color-shifting security head. Number 8. Samoa's 20 Talano Ang matingkad at makinang na mga kulay ng perang papel ng Samoa ay kapansin-pansin kaya't hindi nakakagulat na nanalo ito ng parangal noong 2008. Ang disenyo ng Samoa ay naglalarawan ng isa sa mga magagandang talo ng bansa na kadalasang nag-aambag sa turismo. Umiwalay ang Samoa sa kanilang tradisyonal na disenyo ng paglalarawan sa mga sikat na tao, sa pamamagitan ng pagpapakita sa likod ng perang papel na ito ng kanilang pambansang ibu na manungiya, gayon din ang kanilang pambansang bulaklak na tuliya. Ito ay naging paborito din ng mga lokal, na pinuri ang bagong disenyo para sa atensyon nito sa kanilang magandang bansa. Ang banknote ay pinalamutian ng kapansin-pansing ginto, at pinupuri dahil sa mga makukulay na tampok sa seguridad. Number 7. Scotland's 50-pound note. Ang perang papel na ito ay nakasentro sa isang larawan ni Sir Walter Scott, nobilista, makata, at inventor. Ang kanyang larawan ay nakalagay sa iba pang mga nagdaang banknotes. Ang pagkakaiba sa isang ito ay ang larawan ni Walter ay batay sa sikat na pagpipinta ni Sir Henry Rayburn na ipininta noong 1882. Ang partikular na larawan na ito ay nagpahusay sa pag-akit ng pera sa isang malaking lawak, na nagbigay dito ng isang espesyal na uri ng ambience kaya nakakuha ito ng parangal sa IBNS noong 2007. Ito ay mayroon ding makabagong thread na may epektong nagbabago ng kulay. Ang kaakit-akit na banknote na ito ay simple ngunit may dramatikong katangian. Ang likod nito ay nagha-highlight sa isa sa pinakadakilang imbensyon ng Scotland, ang Falkirk Wheel, na nagdaragdag ng higit pang drama sa perang papel na ito. Number 6 Faroe Islands 1000 Kroner Note ito ay isang banknote na hindi nakakukuha ng kagandahan nito mula sa malinis na kulay, ngunit ito ay hinahangad at pinahahalagahan pa rin ng mga kolektor sa buong mundo. Ito ay kadalasang dahil sa hindi malinaw at kakaibang kalikasan nito. Ang banknote ng Kroner ay hindi naglalarawan ng isang buong hayop sa disenyo nito. Bahagi lamang ng isang ibon, isang lilang sandpiper ang nakikita. Gayunpaman, ang mga balahibo nito ay nananatiling kapansin-pansing detalyado na kadalasang nag-uudyok sa manunood na magtaka kung bakit bahagi lamang ng ibon ang ipinapakita. Marahil ang pinakakamanghamanghang detalye ng pera ay ang buong larawan ay ganap na idenesenyo sa pamamagitan ng watercolor painting. Number 5 Uganda's 50,000 shilling note, ang nakakaakit na itsura ng perang papel na ito, ang nakaagaw ng puso ng IBNS. Dahil dito, ito ang kaunan unahang banknote na binoto ng lahat ng miyembro ng organisasyon sa halip na ng mismong komite. Ang harap ay pinong nagpapahayag ng puso ng Uganda, na nagpapakita ng isang lalaking nakasuot ng kirimojong na putong at ang mapa ng Uganda na nagha-highlight sa Ecuador. Ang mga silverback mountain gorilla ay pinong inilarawan sa likod ng pera kasama ang monument ng kalayaan sa dulong kanan. Ang mga kulay ginto at malakas na katangian ng perang papel na ito ay nakakaakit sa mga collector para kolektahin ito. Number 450 Dollar Polymer Trinidad and Tobago Note Ang Bangko Sentral ng Trinidad at Tobago ay naglabas ng isang kapansin-pansing banknote na gawa sa polymer. Ito ay inilabas noong 2014 at nanalo ng parangal sa kabila ng mahigit sa isandaan na iba pang banknote na muling dinisenyo sa parehong taon. Ang gintong kintab ay umaagaw agad ng atensyon ng isang tao, na nagtatampok ng red-capped cardinal sa paglipad at isang makinang na bulaklak ng hibiscus sa harap, ang likod ng banknote ay nagpapakita ng bangko sentral at isang batang babae na nagbalat kayo sa kasuutan, nanilayon upang makuha ang enerhiya at pinakamamahal na kasiyahan ng tao. Number 3 bermudes 2 Dollar Bill Ang kahangahangang banknote na ito ay paborito ng mga kolektor dahil sa artistikong merito nito. Nanalo ito ng Banknote of the Year Award ayon sa IBNS noong 2010, napili ito dahil sa magagandang hanay ng mga kulay at tampok ng disenyo nito sa kabila ng mahabang banknote, kasama sa ilan sa mga kawili-wiling feature nito ay ang optics na nakalagay sa metallic thread, isang watermark na hasbiskes, at transparent na butterfly na makikita lamang kapag masusing siniyasat. Number 2. England's 10 Pounds Note Si Jane Austen, ang sikat na babaeng Ingles na may akda ng pride and prejudice at iba pang tanyag na mga gawa ay nailagay ang kanyang larawan sa 10 pounds banknote ng England ng 2017. Hindi ito nakakagulat kung isa sa alang-alang ang minamahal na manunulat ng romantic period na ipinanganak sa Stephen Hampshire, England at halos buong buhay niya ay namuhay sa nakapaligid na lugar. Ang banknote ay naglalarawan ng malambot na larawan ng mukha ni Austen at batay sa isang watercolor na larawan ni James Andrews na ginawa ng pamangkin ng may-akda pagkatapos ng kanyang kamatayan. Number 1. Switzerland's 50 franc Nanalo ang nakamamanghang banknote na ito ng Banknote of the Year Award noong 2016 sa International Banknote Society of IBNS. Hindi mahirap makita kung bakit ito ay nasa listahan ng pinakamagandang banknote sa buong mundo. Ito ay ginawa ng may maingat na atensyon sa detalye ng taga-disenyo nito, si Manuela Frander, na nakakikita ng kahalagahan sa paglayo mula sa pagpapakita ng mahalagang personalidad sa pera, sa halip, nakasentro sa isang kamay na sinasagisag ang mga tao ng Switzerland sa kabuuan. Ang kamay ay inilalarawan na may hawak na isang dandelion, na nilalayong kumatawan sa kayamanan ng mga karanasan ng Switzerland. Yan po mga kabarya ang sampung pinakamagandang perang papel ayon sa Banknote World. Marami pang magagandang perang papel sa iba't ibang panig ng mundo. Subalit bilang isang Pilipino, mas maganda pa rin para sa akin ang pera ng ating bansa, ang bansang Pilipinas. Hanggang dito na lamang tayo mga kabarya. Maraming salamat po sa inyong panonood.